inayusan yung ref dito sa baba. Sa kitchen dito. So, yan yung before niya. Super gulo. So, lilinisan na natin yan. And i-organize. So, yan. Yan. Yan yung before. So, umpisa na natin maglinis. Guys, so ngayon naman, nandito ako sa kitchen namin. So, kakatapos ko na maglinis and mag-organize ng ref sa room namin. So, ngayon, papakita ko naman sa inyo kung paano ako maglinis and mag-organize ng kitchen. Let's start na. So now, tapos na tayo mag-organize and mag-linis ng ref. So, let's start now. So now, meron tayong dito, meron tayong cheddar cheese and low-fat milk. Meron tayong red wine, all-purpose cream. Yan, meron tayong parmesan. Ito, mango dressing and chili dressing. Mango and chili dressing from Tesco. Meron tayong condensed milk. Ayun yung open na condense. Ito, meron tayong lemon juice. Nabili ko to sa Healthy Options. And ito, Japanese mayo. Ito yung favorite na mayonnaise namin ni Lance. Yung Kewpie. Kewpie or Kewpie? Na Japanese mayo. Yan. Meron tayong ito. Mayo na na. Meron tayong mozzarella cheese. Yan. Meron tayong quick melt na cheese. Ito, nasa room ko namin sa taas ito, Nutella spread. So, dito na lang yan. Ito, meron tayong cocoa or cocoa. Ito pa, meron pa akong lasagna na pasta. Hindi ko pa naubos. Yung gumawa ako, minatira. Lahat kasi na-boil ko lahat dapat pala konti lang. Ito hindi ko pa rin nagagawa. Spring rolls wrapper, rice wrapper siya. So ito yung red wine. Ulit na natin. Yan. Ito yung fresh milk. Ito yan. Then yung kanina. Ito naman, meron tayong apple, yan, orange, masasira na yung orange, Yan, orange, lemon,
mango. Yan, and doon. Yan. Dito naman, ito yung favorite ko, pinagawa ko to kay Manang. Pipino. Pipino na may ano ba to? Pipino na may suka. Tapos may sugar and pepper. Yan, favorite ko yan. So, dito naman, meron tayong butter. Yan. And ito, meron din tayo nito, pang Korean. Meron tayong lettuce. Yung lettuce ko, kailangan ko ng mga gawing salad. Masisira na, may ano na. Ito, garlic. Sa garlic, ano ko na si Mana na ganito. Para mabilis, kasi ang bihirap magkaroon ng bawang. Kaya gumagawa na si Mana ng ano, ganyan. So, meron tayong, ito rin, matagal na rin to dito. Sweet corn. So, dito naman, yung mga vegetables. Yan, bell pepper, onions, bell pepper, eggplant, potato. Yan naman lagi kong binibili. Potato, carrots, ito, bagu beans, eggplant. Ito yung mga kalamansi. So, ang ginagawa ko, pag may mga ano, sa sipla ko na siya nilalagay para isang kuhaan. Ganyan. So, kalamansi. Tapos kukunin ko na lang siyang ganyan. Ito yung mga sili. Para hindi siya kalat-kalat. Yung onion ko, gusto ko ganyan. Nakaganyan na siya. Para po kukuha mo ganyan, mabilisan na lang. Yan. Ganyan din onion, white onion. So ito yung pinaka ano ko. Kaya ko siyang ginagawa ay naka-ziplock. Para naka-organize. Then pag may mga bawa, may natira ako mga pipino, nahiliwa or potato, yan, ziplock ko lang. Para isang ano na lang. Pila na lang. Yan. Tapos meron tayo. Yan. Ginger. Naka-ziplock din. So yung iba, hindi naka-ziplock kasi hindi pa siya open. Pag na-open ko na yan, tsaka ko siya i-ziplock. Yan. So dito naman, meron tayong beef cube. Yan, beef cube. Yan, lagi itong meron, pag every time na mag-grocery ako, lagi ako may beef cube, and butter, yan. Hindi mawawala sa akin lagi butter. And yan, mga beef cubes. And ito naman, wasabi paste. Yung nagmaki ako. Dito naman, ewan ko kung saan nabili ni Mark to. Chili, parang chili oil. Tagal na din to eh. Okay pa yan. Ito, ketchup, wala na din. Andun pa sa pantry ko yung bagong ketchup. Kailangan maubos muna to bago ko buksan yung nasa pantry. Ito, meron tayong teriyaki sauce, mustard. Ayan. Ito, chicken seasoning. Meron din akong pork nito naubos na. Ito, chicken na lang. Ito, chili verde, green chili sauce. From Caramba, yung brand niya. Masarap to. Lalo na sa pizza. Yan. Yan. Barbecue sauce yan. Inuubos ko na lang din to. Binili ko to sa sa Rustans. Yan, yung mustard. Ito yung original sauce na A1. Masarap din to sa mga steak. Ito, Worcestershire sauce. Yan, lagi akong may ganyan din. Konti na nga lang eh. Olives, yan, meron din akong lagi nito. Sa pantry, meron din akong green olives. Ito, black olives yung naginamit ko. Sesame oil. Ito yung favorite ni Lance na dressing. Kyoki dressing, roasted sesame.
Yan. Then, ito, lagi rin ako meron ito, Tabasco. So, dito naman yung mga seasoning. Yan, nor liquid seasoning. Ito, na bagoong. Yung binabili ni Mark na Indian mango, may kasama nito. Ito, sweet chili sauce. Yan. Kimchi. May kimchi pa rin pala ako dito sa, sa kitchen. Bukod pa yun nasa room. Yan. Atsara. Paubos na din. Ito, bagoong. Yan. Bali dalawa yung bagoong. Ito, mirin. Itong mirin na to, masarap to sa mga chop suey. Yan, mirin. Yan tayong raisins. Sobra ko to kasi gumawa ako ng Valenciana. So may sobra pa. Ito naman. Ito yung favorite ko. Tuyo. Yung sun-dried fish. Ang ganda kasi niya kaya ito lagi binibili kong brand. So, hindi siya yung parang nakaganon yung mga kaliskis. Yan, ayos na ayos Then, ito naman, oyster sauce. So, yan. Ito yung mga laman niya. Yan. So, yan. So, dito naman tayo sa freezer. Yan. Dito muna tayo sa first layer. So, ito mayroong ice cube. Ito, yung ginawa kong banh mi na Vietnamese. Ito kasi binigay sa amin ng client namin. Vietnamese kasi siya Masarap siya. Ang tawag dito, chop, banh mi chop. Basta yun. Para siyang tofu, pero hindi siya tofu. Masarap siya. Pang banh mi na sandwich. Yan yung celery, dito ko nilalagay. Kasi madaling masira para magamit ko pa yan. Celery. Ito, galing Vietnam. Gagawin ko din to. Bukas, promise gagawin ko na yan. Kasi lagi ko sinasabi, lulutuin ko pero hindi ko naman gagawa. Ito pa rin, meron pa pala ako dito. Corned beef. And ito, dapat gagawa ko ng Vietnamese roll. Hindi ko pa rin siya nagagawa. Ito yung ko. Ito. Yung rice ano ba yan? Rice paper. Vietnamese roll. Ito yung ilalagay ko. So, hindi ko pa nagagawa din yan. Tagal na rin yan dyan. Yan. So, dito naman, ito na yung mga pork. Ito na siya, yan, mga ground beef. Puro chicken na yan Chicken. Liempo. Ito, chicken liver. Beef. Pork. Puro pork. Yan, pork. Ito, chicken. Whole chicken. 2 whole chicken ko. Ganito. 2 yan. Ito. Yan. Puro na yan. Ito pa, whole chicken. Yung nasa ilalim, ground beef. Chicken liver. Yan. So, yan ang laman ng freezer. So, yan guys. Yan yung laman ng freezer namin and ng ref. So, sana na-enjoy nyo yan yung ref tour ko ngayon. So, thank you guys.